Hi guys! Welcome to our channel, Ricky&Marichu vlog. So ngayon, dahil summer, magluluto tayo ng Buko Pandan. So ito yung ating sangkap. Meron tayo ditong buko makapuno. And meron tayong small sagu. And meron tayong white sugar. And of course, ang ating gagamitin ang Buko Pandan jelly. Tapos, maglalagay din ako ng powder. Coconut powder, milk powder. And meron tayong mesel cream. And of course, ang ating condensed milk. And ito yung gagamitin natin kasi isang sachet lang naman yung lulutuhin ko. Kasi para maubos agad. Tsaka itong water na 1 liter water. So, ito lang yung mga kakailanganin natin. So, let's do the cooking of our Buko Pandan jelly. Tara, samahan nyo ako. So, ilagay na natin ang ating 1 liter na tubig. Painit natin. Yan. Painit tayo ng 1 liter water. Okay, so let's start. I-dissolve na natin yung jelly. So, kailangan ko lang assistant dito. Daddy, can you please stare? Stare. Like a stairway to heaven. And then, let's put this sugar, white sugar, para may lasa yung ating pandan. So, ito guys, i-dissolve ko na sa water. Powder lang yung ginamit ko, coconut milk powder. Wow, bonus. Any coconut powder will do. Kung mayroon kayong fresh, much better. Pero, ito yung nandito sa bahay. Okay, ito ginamit ko. So, dinissolve ko na siya sa water, yung coconut powder. Then, ihahalo ko na siya dito. Yan, para ma-dissolve. So, ganyan lang. I-stir natin hanggang sa lumapot yung ating jelly.
Buko Pandan.